kalman laeng. Programang ingkay pakangigan kada kinang tutuma pakasalitaan tibiyag kinayat akasla na pasamak laeng iti kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dayta kung mga aldaw kat saan nga balil nga itilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kada iti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat ada yung tupulos malipatan. Ana pasamak iti kalman laeng. Kaya patulod jo, ito dahito yung programa, kat maibasa, na kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sagudayin nga ti surat, idi kalman laeng ti pakasalitaan ni Cora, nga napauluan iti dakiti dua nga balikbayan, idi kalman laeng. Idi, kalman laeng manong nemi, tanakadano na kung dito'y balay mi. Kaya't kastawa na tiragraksak datatang, ninanang, kandi kiti kakabsat ko manong nemi, tano Jack Mariro, dahito iti damok apa nagbakasyon, kalbasan, dito upat nga tawen, nga pa nagtrabaho sa J. Saudi. May saag nga DH, manong nemi, imbaglaki din, tanasyat, dagiti Muslim nga amok, saan karastarya duma nga padak no OFW nga makapatang da itinaranggas nga amo. Ngayon karkararag ko kami iti manong. Ngano kas pagarikan man, mapadasak tagtrabaho ti balasyo taaw sa Jia Saudi, makapatangak kumati na sayat ng employer. Siyempre manong nemi na irot ti narakop ti tunggal may sa kada kami, natatang ni nanang kanduwa kabsat ko. Sarabo ate bagada, sarabo ate, Cora, sarabo. Uy, naong pagdanakan nyo. Sautit nagkapwa kisong alahas, relo, kwenta, sing-sing. Kita ah? Nagyaman kami manang. Huwag gayam. Kano ti pa nagsublim? Jack pa'y nakaina na kasi mangpet. Sa lusod naman no kano pa nagsublim. Di ko naman kumaading wakit saan ka nagsubsubli manang. Nagdatay latang agasid, agaamok, kakabalay ko naman. Yung makabulan di pa bakasyon ko. At syempre, gabot na bakasyon ko. Alakit mo dati akong daway nga parelax na, pasyar dito, pasyar sa jay. Kumusta naman ka rin ni Manong, sino? Ni Manong John. John? Tayo boyfriend mo. Ako pa'y makatawag ko, hindi nagsina kami. Nadamat asawa ng sangari. Kastansa. Libin ba ilang, handa pa yung nagkwa. Handa pa yung nagkasar. Kaya nagkasar naman, kaya nagliblin dahil sula-iso. Kaya sinungar ita nga ti barong boyfriend mo, ha? Cora anak. Ada ka di boyfriend mo sa Saudi. Nang saan ko maramit ti kastangin jay. Dito ya. Sino nga rod? Ada boyfriend ko, iti Facebook, iti video call. Sino manang? Secret. Yung bigat, inakto pa sa rongkarin so. Iri makay nanaak manong nemi, inaarak ti cellphone ko, imuna nga tinawagak ni Malu. Hello Malu. Hoy, nakadanon ka? Nakakatahanon din. Iti kalman ha. May kadua bikat ko itan. Ket, kumusta? Kastoy. Ana, pagkita ta? Saan ang samak pagkita ken kay? Apay, busy ha? Apay kang busy ka. Anak ko pag-busyam. Kaya niya boyfriend ko ha. Nagsinara kami ta. Nutoy. Kabi ko may bagak si Kavan. Sino nga boyfriend mo? Sino kadakwada? Di adantoy. Adanto Pilipinas. Ako mat sa bali nga ti boyfriend ko kaya saan ti Pilipinas? Si Kamet, Cora. Rog yung nga tama ni Tagmarites. Ang nag-atletes di tayo nyo. Awan? Kagangay. Dananang kintatang ko. Dagiti kakapsat ko. May iliw da. Sa lutsudan ng arod, ano pa nagsublik.
Agpapaada daw rin siya. Kano pag-sublim ko na da. Kasi saan na kahit na makita niya paot. Gagangin ita. Sige nga, no, makadisturbo akin ka. Sige. Balbaliwan na to lang yung tagkita ko ra. O sige malo. Sige ang tumawag nito ka ano. Si Maruno Manong Nemi tinawag ako ni Reden. Ito boyfriend ko. Ni Reden Manong Nemi iso ti liwliwak. Nukas tang mariknak ti bannog ko. Nukas tang mariknak ti panakailak, panakaulila. Tawagag isuna, video call. Kinapod no naman Manong Nemi. Nakita ko ti kukuha na. Impakita na. Nagdakot. Impakita man kanya ka, nakarod. Kinapod no naman nung Nemi, ada boyfriend ko idin, agas ko na ni ading ko, na ni June. Awang pa'y tinapasamak ka na kami. Takayat na idin man nung Nemi, agasawa kami, imbes nga agabruda. Awang pa'y tinapasamak ka na kami. Dito una ito nagpauyon na. Takayat na kumaidi man nung Nemi, itad kunti kinabirhen ko. Sakbay ko mga nagpasaudia. Ng jakmat inaramid. Tadyak kayat ko, kasartapin muna ako na kumay. Isong naging gaita, manong Nemi kit Virginia. Kalbaho pa makatawan ko, di Saudi manong Nemi, di madamag ko nga dahin sangpet nan masikog nga babae. Isong nga nagsina kami kinitsun. Nasakit man para kanyak manong Nemi, nga maon tinaramid ko, imbag ti dimteng ni Riden, itibiyag ko. Nag-friend request akang kuha na di makita ti profile picture na nga nagkwapo. Nagsinangan kami kinirden, babayin ti Facebook, chat dito, di ko nag-video call kami. Nagdaton kanyak manong Nemi kat kaputi patpateg ko, oray mang panusan ko pa nakita ti personal. Inaklon ko isuna. Kada danig di kundaway manong Nemi no kasta nga makainom isuna, sa naktawagan, di nakalukloko. I-video na din, nga pabuya kanyak, no kasano nga, ikatan na ti t-shirt na, no kasano nga, igaman na ti barukong na ngayar arit kanya. Sana ipababa manong Nemi ti video, ikatan na ti brief na manong Nemi kita. Kanaktak, tinoko nga rin din. Kat siyempre, masulusulisog akmet aging nga naalokoy nakmet, impakitak, tididwa amansanas ko. Impakitak pa yan iti baba manong Nemi. Kadanig iti kundaway manong Nemi, nakalukluk ko lang. Diyak istoryan eh. Takayat ko nga ruden nga dan mapasamak. Isogeng karik manong Nemi, nga ti panagbakasyon ko. Agkita kami. Kat saan tulaing na video call. Noon ti kat mapasamak ton. Itad kunto keng kuha naman nung Nemi ti kinabirhen ko. No mampasan ko itad idi kini June ngem siguro ni Redente na ikari. Ni ikari nga pangitidak ti amin namin. Napiyapa kini Redente manong Nemi ta nakita ko. No mampay video lang. Ngem ni June jak pa nakita. Indahal ko manong Nemi ti messenger na. Naka-online. Agriring. Di mo't sumumpat. Sabi nga ta. At ang ito pabrana. Sumumbat ka na Reden. Reden, sumumbat ka na. Alam na. Reden, sumumbat ka. Ngayon saan ko nga na uray manong Nemi. Kamalman na, tinawagak manin, nagring, sinong batan nan? Hello? Cora? Hello, Cora? Hello, Reden? Abing ita ka lang sumangbat. Ita pa lang tawagan ka. Pasensya. Abing kasla, nabanog ka. Ha? Nabatik cellphone ko dito walay. Kuha kami,
naawis sa nga karigiti barkanak dito nga nagbasketball kami. Iso nga nabanugak. Nabanug ka nga nag-dribble. Nabanugak ka nang i-shoot. Sak nag-dribble. Ana? Imo na nga shoot mo sa ka nag-dribble? Loko sa ban, sabi ito, mabramon. Sabi ito, basketball. No mo na mong i-shoot sa kag-dribble, sa bali na ito na, ngayon mo talaga nga basketball, mo nang i-dribble mo sa mo i-shoot. Staya. Ano nga talaga nakabadnugan? Nga mo nang salot-sulin pa yun. Idikta kasla, ada nang ko naguning nga babae ta sa digna. Ada ka di ko aduam nita? Hello, Reden. Ana, ada ka aduam nita? Ada ni ading ko rin dyan ang ngigbo. Ading mo babae? Kasaritak man. Ada yun na pa rin. Rimwarin. Dakat sa amin ito hotel. Ano nga hotel ang magbagam? Alaman, no, put nga dakat na balayo. Kasaritak man, inanang mo. Nagloko ka. Ako ni nanang, sisyak dito eh. Di lang ading ko tadatay ang pimanaw eh. So, mamati. Bahala ka na, di ka mamati. Ito nanungarot pa nagkita. Tubigat. Madate ha? Napano ka kun ha? Tumbigatan. Kukam to ng tubigatin. Ana? Tumbigat kang kan kunak. Nabano ka kun. Baka mandam na ma. Agdribulak to man eh. Anong name nalpasan ti pa nagsarita mi takinansal nan. Alan kat niya dobrak ko nan. At ang sama tin nakaunang siyak. Sino nga ta? May bagbagahan naman nga akong girlfriend na. Siyak lang. Malagip ko. Tinawagag ni Malo. Saan sumbat? Makadisturbuak nga tayo. Inulit-ulit ko, Malo. 30 minutes ka. Di ko ang sumumbatan. Hello. Kura. Hello, Malo? Ayan, siyak. Apa nagalaal ka? Ha? Nabanugak siyempre. Nakabanugam. Ha? Nag-jogging. Nag-jogging ka kasi itong oras, di malam? Uy, may tag-jogging dito ayami. Naangin. Adak ti igit ti bye-bye. May tag-jogging. Di ba ti jogging ti bigat? Mabalim pa ti malam si kaman. Nagmayat tag-jogging siya. Naglalalo na siya tikin nato. Kasta una ti panakay-plastar na ko na nagmaya. Ti anya? Ti ag-jogging. Uri ko la iyo-kuyo kakas dyan. Sumali man to Bramsa. Iso nga saan ka na sungbatan nga dagos. Madama. Madamati. Madamat jogging. Ang mayat. Baka madamdama. Ipitlo minton tag-jogging. Tinagdaman kapag baka na ito malo. Kinansal ko manong na yun. Tinawag ni Reden, nagbas-basketball. Tinawag ni Mal, og jogging. Kapag pada na mabambanong. Kabigatan na manunemi, kinasinarak ko nga ni Reden. Kaya di makita kisuna manong. Nagugwapo man ti personal manong. Inarakop ko manunemi, tinakairot. Reden. Kaya't ko, saan na video call? Saan na sex over the phone? Nadikat, nakasagana ka mga ipahid, amin ko kin ka. Kahit ko makita man ang data, kin maigaman. Kaya isakmul ko mismo.
Sigurado ka? Uy, sigurado ah. Sige, Arden. Let's go. Manong Nemi nabayagan nga narapahap ko nga talaga ang mapasama kan ti amin. Hindi kahit talagang kayat ko ti agbakasyon. Sabi ko matudumano ng panang bakasyon ko kung kunak hindi. Sabi ko matudumteng nga nagkita kami kinireden. Sabi ko matamapasama kin sa lang ng babae na ti video call. Kinun ko na. Kahit ita, mapaspasama kin. Idada kami ni iti hotel, iti may sasiled manong Nemi. Arik na saan na pa nga narikap nga naitrangka, tiridaw, iti arakopek maninsuna. Areden. Sa ako inamalan di kiti lips na manong Nemi, siya kunti muna nga ng bisito ken kuana. Pudnon ti ko na manong Nemi nga nabara di kiti bibig na. Pudnon ti ko na manong Nemi nga nabara ti takulap na. Ti takulap na nga nayaprus, ti na dumdumapaset ti bagi. Aging kaya sa minapupuutan manong Nemi, agpadpada kami nga lamo-lamo. Idealayan na ti imak manong Nemi sana ipababang, ipakarawa, nakigtutak, nagdakkel. Samo lang basta makita. Nadikat, may gaman pa yun. Saan ko lang basta may gaman rin. Kinunak at nagparintumang at isangwanan na kinsak mo kumal. Oh. Cora. Oh. Ora, Kaslak lakabisado manong Nemi. Numampay damok ti mangisakmul. Nagpudot ng slalandok manong ore kagat-kagat kasya kasla. Haan nga marik na. Tinubrakit di manong Nemi. Dinildilak kunam. Diya abot na. Ore na makikit. Uy! Induron na kon manong Nemi kat natulidak nga napaid da iti kama simagpat manong Nemi pinandagan na kunam. Kat nariknak ti bara ti barukong na ti bagina. Oh, Reden. Oh, Cora. Are you sure nga virgin ka? Uy, virgin ak. Sige, ananda, inayatek to. Ngam kaya ka nga dikusin ka na kida kakabarang ek. Ito na dumapasak di baging natigilibibig. Ito tengit mo. Reten. Ito lapayak mo. Nagmayat. Reten. Sana yung pababa manong Nemi ti ulo na iti puun ti barukong ko. Kaya mismo nga duwan nga birhen amansanas iti barukong ko manong. Inamalan na sa nakinunot, sa nakinikinit, inatangkan nga pasit. Oh, Reden. Reden. Kinkinitan na manong Nemi ti Maysa, ininto tamas masahyan na ti Maysa. Sana yung pababan ti ulo na manong Nemi amo kuno sa dinut papanan na. Iti baba, napanakininikinit manong Nemi ti perlas sa bugtong, iti ngatwen tok-tok tila, ruwangan ti kuweba. Nagmayat, Reden. Reden, Reden, Sana ikot-kutukot manong Nemi tidila na iti ruwangan ti kuweba. Reden. Sana inamalan nga ninutnut asinapsapan manong Nemi. Adan samit ten basik arumuar. Ngam kaslakayat kun manong Nemi nga mabetak. Nga mapisangan ti talon, ti langit, tapno mariknak nga rumuar ti rukso. Reden. Burakin mo, Reden. Saan nga kabaylan tadilam timang burak, Reden? Kadagpay sumano.
Ngimato ti ulo na isaet iti barokong ko aging gama nung naming ang kalawanan tinagbaitan dagiti sakak ket ne iredredinan nga ibiyat ti pana na. Nasakit reden. Saan ko pa niya ibiyat si kamat? Isagsaganak pa lang ti ulo na napno amunot simrikan na. Dita, reden, tada, reden, ay, reden, Manong Nemi, simrek. Ore na nagrituok, manong. Simrek, ngam di na paimat insarek amin, manong. Hindi, tinserek na amin. Reden. Reden. I'm sorry. Okay lang. Kaya't kumaten. No malukatanan day tatap no mariknak na talaga. Ti umkis arik na. Tano di mo huloktan day ta. Maipapan ti imna sa marikriknak. Reden. Sige na, Reden. Anong sakit na, Reden? May mapagapaman lang day ta. Sige. Reden. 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 Buhayin manong Nemi, abos ta damdamo, sapay dakkel, di ka talaga nga narikatan na. Buhayin manong, anda kami ti kasta katingnaan, tingkam panagbinayo. Ini mariknak manong, saan ko nung mariknak sakit kensayam. No digat na isang sangayan, nang narunay di paspasan na, Reden, Reden, mapana ko, Reden, Kinayat katak manong Nemi, kat na isardeng na, iti pa nagpaayo na. Sana ingkuti-kuti, Reden, nagmayat. Ituloy ko. Sige. Ituloy mo. Ituloy ko. Reden. Stugayap ti kunada. Nagmayat. Reden. Mapanak sa manen. Uray naktaan. Yun nagpailang. Nagsasarunan, Reden. Hello, Reden. Di pa ka sa daawak at nakapapaot isuna. Manong Nemi. Kapata namin tluwak matlaingan, manong. Di pa naitayo. Kasla dalong masarat na di kalman, wala tirabi. Nagdaka di nakaununang imti siyak na kunak tinakam ko. Aging ka, manong Nemi, nga di paspaspasan nan. Tandaan akon, sumabat kag sinabat ta. Kora, daitan. Reden, Reden, Gusto mo na iti kinabara natin puswak na manong Nemi ito. Ngay sumutad at manong Nemi nakariknak, di pa nakaitayok ko. Reden, Kora. Awanin? Pinagbasit. Uri basit no. Nagata. At ang samat ng ipanam sa bali ni Kalman. Ngunit rabi. Sino ko ma? Si Kalman. Katsika. Nagragsak ka ni Matlain. Iwarak lang namin pat. Nagmayat. Tay damot banding. Dadamdamo. Nga manandama pa lang kat mayatin. Then, sabi ko tasisyak lang, di babae di piyak mo. Sabi ko saan mo ito kumatultulatin di boyfriend kong imuna? Saan ko tuluadin? Sabi ko tuladik. Kinagunod konti kinabirhin mo. Anad damat na ipatpatek ka. Sika talaga ipatpatek ko. Saan nga ni? Sino?
Nagring ti cellphone na manong. Alalis tuwak nga nangala anang receive. Hello? Hello? Babae? Sino ka? Kitsika, sino ka? Apagdakan ka ti cellphone ni Reden. Kaduwak ni Reden ito hotel. Anya? Kitsika, sino ka? Sika, sino ka? Sikapitin mo na. Sik ni Malo. Malo? Cora? Abay nga daking katasal pa ni... Dakap dito hotel ka ni Reden. Ana? Isa ti magbaga mo boyfriend mo kasi darak mo? Apaban nga baka pagbakasyon ka? Huwain. Iso. Nakasta. Sika. Kensyak. Nubyo tangang badpada ni Reden? Hala? Siyak di mo na di kalman. Malagay mo ko naka-jogging. Jogging? Pakabitlubin na dyan kini Reden. Namin ano kay Maten? Damo pa lang. Gora, siyak ti mo na. Kan siyak ti inyo na. Iso nga siyak taking ko kay ni Reden. O nga siyak. Siyak ka. Kapag siyak ti virgin. Siyak kakit saan? Na? Saan ka nga virgin ko na? Imbaga na takas tao eh. Manong Nemi, hindi man pasan di pa nagsarita mi. Ngagpadpada nga nagbalik bayan, manong. Iti panggep nga makisinarak ka rin iti boyfriend mi. Ken mga iti iliw ka rin iti masangpatan mi a kapamilya. May mesamad gaya, manong Nemi, ni paggagaram mi nga lalaki. Ni metlagaya, Reden, manong. Naga mamukay kini Malo. Naggayam kami. Iti Facebook. Nagchat-chat kami. Nagbidvideo call kami. Nagpadpada kami nga nagbakasyon. Nagbalik bayan kayo. What? Dagi dito balik bayan? What? Hindi ba may isang lalaki? Imuno na lang isumunay di kalman. Sumitlagayam. Kung ang basketball. Muna nag-shot siya kandog dribble. Kitpud nun ti atap ko. Babae. Ni Madgayam Malo. Reden, sinut kayat mo ka na kami. Masapul nga siyak, Reden. Siyak ko ma, please. Pinagdesisyon ko at talaga ni Reden Manong Nemi kinagpaisuna. Nagtatulagan mi ti kikita nga talo. Tapno di kastakat masettle ti problema. Reden, siyak tuwa. Sika nga talaga. Nagkamanat. Hindi may sangal daw ta nakikita kami nga talo Manong Nemi tsaka mo. Tabigla naklatamat nga pinungot ni Malo. Uy! Pagpugot! Gagaw ka! Gagaw ka! Uy! Kapes ka lang ta muna pumungot. Hindi! Napang ko pa'y Manong Nemi. Tinanog ti bakrang na ko. Sa ako rin pinarusukat. Alay ko, alay. Nagkat-kadawat ni Reden Manong Nemi amang buy-buya ka na kami. Kadka po Manong Nemi tamaato ni Malo nagkatras. Ay, sustanan. Agripiriak. Basol na. Bigla naman latang nga pungutan na. Abi nga manggasta pa maya Malo. Reden, masapol nga siyak ti pilyem. Saan nga na ito yung kura? Awan sa baling ang desisyon na saan nga siya. I'm sorry. Yung may salain ka na kayo. Siyak, di ngamin? Di ngamin siyak? Siyak. Sarding kayo. Ano asin no tasit gak kanara kopek? Iso. Ti pagpakadaak. Iso ti sinak. Ha? Kasla siyak ti asit gan naman. Reden nga siyak. Bigla nagbuwalta. Kit irakop na ni Malo. I'm sorry, Malo. Hangsi ka. Nadikat ni Cora. Inariyaan na ni Malo Manong Nemi kat imay kanyak kat inarakop na.
Sika ko na tikay ko. Ape ko nun. Kabuti siya tinakauna. Inintutan ni Malo. Siya gayam di may kalima. Ipatpatig ka. Reden. Saan ka ipatpatig, Malo? Ni Cora ipatpatig ko. Pasensyakan, Malo. Jakpat gamin amo nga may sagang lalaki ti paggagagarad ng nagbakasyon. Lumay nakauna ka. Ngayon, siyak matipatpatig na. Siyak daking kuka ni Reden. Awan tinaramidan ni Malo ni tinaggibuhayan manong. Saan na kami nga rinibok? Kahit siyempre, kamayatan ti makabulan nga panagbakasyon ko, mamintuwa kami nga kita. Iti itong kalawas man. Talo nga lawas, aging ka nagpakada akon, tapno agsubli ak dito Saudi. Idiag dama manong nemi, agbidbidyukul kami, kiniriden. Tapno may epantiilig, titunggal may sakada kami. Amumlatan manong, saan ko nga explain, no anyat araramidan nga padpada. Timbaglagi din, tasanak na nasikugan, kat intultuloy ko, tinagserbi, ti amok sa balipay nga upat nga tawen. Kat orekas kasanulaing manong matulungan ti pamilya, mapaggraduar ko, digituwa kabsat ko, saan nga baling ko nak, masang nga siyak tagraduar, basta graduar da. Kat yor orenak met ni Reden manong. Awanin ti kami nakasyon mi kini Malo, tasaan mater nga active ti dati nga Facebook account na. Nagbalbali siguro. Imblock na pa siguro. Dahil nga ron, ti pagkasalita, manong, kat manamnamang, ito may nga tawen, malpastun ti kontrata. Kat agburgod akton, tagkalay sakam ton, kinirden. Sabi ko man, na kay bati ak iti adal, liliwakin pagsarmingan ti biyag, kadikitipadak na limngeg, kanakbuya, more power to your program, manong, and God bless. Tuwing nga tagyaman nga pagayam mo, Cora. Thank you, Cora. Thank you, mat kadagiti nagbuya.